surprise kanina. Kasi binigyan nila ako ng TV. Yay! Nakakaiyak. Dati sabi ko pag December, sana manalo ako ng TV. Pero look, I received a TV today as a birthday gift. Thank you so much! This is, ang brand nito ay Hag Smart TV! Ibig sabihin ng Smart TV ay smart. Parang siyang smartphone. Pwede siyang sa internet. So, let's go! Are you ready para mag-unbox tayo? Okay, so na, ayun na. Oh my gosh! Ate, I need bunting. Papa, open the TV. Thank you. Okay. Hello, ka-vibes! Buksan na natin yung TV! Mami! Kira. So big. Okay, so binubuksan na natin. Oh, so big. Oh, so big. Okay. Hug brand! We love Hug! This is a 32-inch smart TV. Smart TV. Yes. Thank you so much sa nagbigay. Maraming salamat. Buksan na natin. Grabe. Nakakaiyak. Uy, Jay, please help me. Ay, ito lang pala yun. So funny. Wow! Good. Wow! Okay, tutulungan ako ng aking sister, si Jeff Vibes Channel. Ako magatulong. Okay, nagkakagulo po. Okay, ano pong, putol naman, girl. Yan. Hello to two joints. Let's open the Oh, TV. let's go. Kami lang dala. Let's lift. Ang hirap. Hindi, sandali. Girl, ang hirap. Sandali, baba ko muna. Ha? Ako na. Marami ko. Ah, yay! Ala, lagyan natin. Asan? Ito. Oh, yeah, guys. May nakalala kami ng video at meron siyang stand. Saan ba, girl? May stand siya. Baba. Okay. Yay! Yay! Unboxing pa more. Matching set. Unboxing set. Unboxing. Ano? Hindi yung sa'yo. Mami SMR. Diyan pa, ayan. Bagay. Hindi. Sa ulan yata yan. Baliktad niyo sa'yo. Baliktad. Hello. Ay, ano na tayo? Pwede naman na manood. Buti ba ang laki yun? Screw ate, ano, screw. Gusto mo mabago din. Mami, may screw ka dyan. Driver dyan kay Papa. Kasi, I-pause mo na. Wait lang. Okay, so ayan, na-set up na ang Smart TV. I'm so happy. Yay! Thank you so much. Like and subscribe our channel. Magkano kaya binayad ni Alega sa mga babae? Ayusin pa kung saan ilalagay. Hahaha. Thank you so much. Grabe. I'm so nagulat. Thank you so much, Teacher Mitch and Sir David, for my birthday gift surprise.